Nga ka ng siyaga. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pakikinig ng ating mga Ilonggo drama, kantahan, hugot at iba pa. Ngayon, 1 year na ang Naisyaga Channel. Sana ay napasaya namin kayo sa loob ng 1 taon at asahan ninyo na patuloy pa rin kami na magbibigay sa inyo ng kasiyahan at patuloy pa rin tayo sa pagtatawanan. Kahit na may problema, may pandemya, huwag tayong mawawala ng pag-asa, mga Kanaysyaga. Mga Kanaysyaga, 1 year na tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pakikinig. Kami sa Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Don't forget to like, share, and subscribe. Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Sinong nagatawag sa imo ga? Ha? Kwan? Aba, si Enrique? Ha? Si Enrique? Hindi pagsabta. Ano? Nga, hindi ko siya pagsabton. Anong... Ikwan, sorry ga. Okay. Naintindihan ko ikaw, Daniel. Tungod sa damgo mo. Oo. Sorry sige, sabta siya. Sige. Hello, Enrique? Anong hambal niya ga? Nangamusta lang siya sa imo. Kag, naghambal siya nga, kung gusto mo, may istorya kita nga 3. Ano? Oo, may istorya kita. Ginshare ko abi siyang damgo mo sa nagligad eh. Makahuluya. Abisin na kun. Don't worry. Okay lang kay Enrique. Naintindihan niya. Salamat kay okay lang kay Enrique. Ayos lang sa iya Ano abi kay nagakabalaka lang ako. Basi masiling siya balang nga ginahusgahan na gid naton siya. Tungod lang sa nakaligad. Nakaibalo na siya nga. Nagakabalaka ka lang. Salamat ga. Salamat kinaintindihan niya ako. Okay lang. Mayo ko nagaininsya kita kay. Damo ka ginabalaan na. Oo. Mayo ko nagaininsya kita kay. Ilonggo man to pagambal ko siya. Joker ka gid no? Kalain mo na nga. Puro na lang ta seryoso. Pag may time, joke man. Gani man. Dapat, sa pagigugma lang ta seryoso. Oy, hala, Loloy Yo, ari ka tigali. Ay, humas kubado. Ikaw, kamusta ka? Ati Ari, okay lang Ga-preparar ko Anong ginapreparahan mo? Eleksyon? Why ko nag-preparar sa eleksyon lo? Kaya mo managyapon. Kabalo ka naman yan sa politiko. Ay, sos mas kubado. Hindi tanan nga politiko, kurap Kag hindi tanan nga kurap, politiko. Nga nakambal ka man sinalo? Kay tungod man nakisa sa mga tao, mas kubado. Nga kung way kwarta ihatag, hindi ka man pag-iboto. Tilo,
paano ko na may balaan kung sincero gid siya magserbisyo sa pumuluyo? Inabalang tutuod gid ang iya ginahambal, nga patutuod gid siya nga nagapalangga sa mga tao. Mas kubado, pariyo man na siya ka relasyon bala. Kinahanglan, kabalo ka manilag kung matuod-tuod ya ka nga palangga. Ako bilo, gusto ko ya sa babae. Inang matutuod gid siya magpalangga bala. Nga bisan ano pang matabo, hindi ako pag-ibaylo sa iban. Ngayon ang bisan pigado lang kamo, hindi maglumpat ang pagigugmay sa bintana. Oo, lo. Baw, kabudlay na sinasubong pangitaon, mas kubado. Nga haw. Hey, jutay na lang ang mga tao nga matuod-tuod maghigugma. Kabalo ka, mas kubado. Ang kalabanan, subong, praktikal na. Kabudlay na gani, subong magpangaluyag nga, way ka kwarta. Labi na gid kun kanubo sa paglantaw ya sa imo. Ate, kunubo paglantaw sa imo, lo. Tungtong ka sa bangko para magtaas ka. Mabudlay man pangitaon pero nagapati ko mas kubado. Nga may mga tao pagidya subong nga matuod-tuod maghigugma, matuod-tuod magpalangga. Nga bisan ano pang matabo, hindi ka pagbayaan. Kag ikaw lang gid ang palanggaon ya. Ay, tuod, lo. Oo, amo na balang ginasili nga, hulat-hulat lang. Daw sap lang ba? Okay. Ay abaw, kasadya sa mga bata ho. Nadumduman ko man siyang baby pa ko ba? Uy, gaano ka mo din, oy? Lo, nagampang di sila basketball Gapustahan ay. Uy, di way ka nag-intra? Hindi ko mag-intra lo Uy, nga haw. Basi bla magdaog ko Puwerte ka ganyan bata ka, no? Lo, may pamangkot lang ko bala sa imo, lo. Oh, ano na pamangkot mo sa akon? Lo, ano gani ang English ang isda, lo? Ay, English ang isda? Sus, adlaw-adlaw mo na ginakaon. Wala ka pa kabalo kung ano English ang isda? Wala, lo. Ano English ang isda, lo, Siyempre, sardinas. Hala, tingambal ni teacher, lo. Ang English ko no sang isda, fish. Fish kung labas pa. Grabe ka, lo ba? Di, ano yung English ang kahoy, lo? Ang English ang kahoy? Siyempre, nara. Hala ay, tiambal ni teacher, lo. Ang English ko no sang kahoy, lo. 3. 3 na siya kung 3. Damo kagid bala na balaan, lo mo? Mayara man ko wala na balaan, oy. Ano, lo? Paligo. Pareho ka mo gali ni Lolo Duroy wala man nagapaligo. Ay, tuod. Si Predoroy way magapaligo. Oo, lo. Mag-agi na siya gani sa balay, lo. Ano? Gakapuog kami mo. Pero, bisa na muna bala si Lolo ko Duroy, lo. Palangga na siya ni Lola. Uy, ngahaw. Kay hambal ni Lola, ginpalangga ko ikaw, Duroy. Pati na ang baho mo. Si Tito, gani kalalain. Si Tito Ryan, mo man. Kag si Tita Sutilnya. Uy, nga nagalalain sila, haw. Teke, nadlok sila nga. Isa sila ang manubli sang baho ni Lolo Duroy. May pamangkot ko bala si mo, liwatlo. Oh, ano na, Noy? Kay may foreigner ko bala nakita kagina, lo. Tapos ang yabag nakabukas. Gusto ko tani buligan, lo. Paano ko yambal sa iya nga bukas ang bagyaman? Sa English blaluaw? Ay, kahapusin na, Noy. Ano, lo? Paano ko yambal nga bukas ang bagya? Balon mo. Sir, your bag is tomorrow.
Oh, nga ato mo luaw. Kay nakabukas. Mga kanaysiyaga, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pakikinig ng ating mga Ilonggo drama, kantahan, hugot at iba pa. Ngayon, 1 year na ang Naisyaga Channel. Sana ay napasaya namin kayo sa loob ng 1 taon at asahan ninyo na patuloy pa rin kami na magbibigay sa inyo ng kasiyahan at patuloy pa rin tayo sa pagtatawanan. Kahit na may problema, may pandemya, huwag tayong mawawala ng pag-asa, mga kanaysiyaga. Mga kanaysiyaga, 1 year na tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pakikinig. Kami sa Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.